Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, titas. Work na naman tayo, no? Monday today. And mainit. And so work na pala. Pwede na kami any color yung aming susuotin. So happy tayo dyan. Kasi nga mainit, no? Mas lalong iinit pag ano siya ba? Pag itim yung suot natin. I'm a little bit early. Ay, hindi. Kasi normally tumatakbo ako para sa bus stop. Pero ngayon, chill lang tayo maglakad kasi nga on time ako ngayon. Tayo natin yung bus. What time did you start? 7. Me too. What time you finish? I don't know. Maybe 3? I'm supposed to finish at 11 o'clock. But I'm not yet finished. Dagang mustard anyway. Ayan, tapos na po tayo sa work. And hinihintay ko na yung bus ko. Parang late yung bus ko daw. 3 minutes nakalagay kanina, ngayon wala na. Overtime po ako ng 4 hours. Diba? Ako na ang nag-overtime ng 4 na oras. But yeah, anyway, bukas, ano po ako, maaga ako bukas instead of 8. Ginawang 7, okay na din para maaga din akong natapos.
Wala pa rin yung bus ko. Wala. A few moments later. Hello, titas. Nasa sasakyan ako. Obviously. Ayan, si Rob sa labas. Nagpapagas po kami ngayon. Grabe kainit! May ano na pala dito. May vending machine na sila. Ayan, for drinks. And then, ito siya. Ano siya? DHL yata to. And UPS. DPD din. So, pwede mong ikunin yung ano mo dyan. Yung packet or package. Or, pwede mo ding isend dyan. So, convenient lalo na sa mga taong katulad natin na nagtatrabaho. And, if wala kang time na maabutan yung yung opening hours ng mga drop-off point or pick-up points. So, pwede dito. I think this is 24/7 dito. Sweldo si Mr. ngayon, kaya napapagas siya. Somebody's rich again today. And poor again, bro. How much did you guess? 120. €120 for how many liters? I can exchange 20. That's a 60. Is that good for a month? No. That's 55 liters. 55 liters there. Sige, good. We're on. It's not enough for a month. Like 2.5, 3 weeks. Good thing, no, you don't use your car every day. Yeah, that's true. Depends on if I used to go a lot. Punta kami kila Oma at Opa, doon kami maghapunan. Buti na lang pa, no need ako magluto. Si Ana andun. Doon siya natulog. Diba? The last time we saw Ana was last night. And I think matutulog siya doon kasi may aircon. Sa amin wala. Yeah, the thing is, we don't have AC and she knows that. So it's more comfortable na matulog at night sa Oma at Opa. Buti na lang makikikain kami ngayon. Do we have to drop by somewhere again? Okay. Titas, fish di mana? Oy, you're also wearing pink, di oy. Mama ko. Pink and pink? I have a dress. I have a dress. Yeah, kijk oh. Ikaw ngayon ba ano? Last time. Bij de blaadjes. Bij de blaadjes. Niet zo hard, hè? Kijk, ik ga rennen en als ik langs jou zit en dan doe als ik spring, dan moet je me vangen. Ja. Moet je nou even Sen achterop zetten, ja? Jij en oma zijn met de jurk. Oh ja. Lekker eten. Kijk maar. Oh, lekker. Lekker, Connie. Weet je wat ik heb vandaag gegeten? Nee. Worst. Alleen worst. Alleen worst. Van Hema. Nee, maar. Ja, dat is lekker toch? Ja. Eet smakelijk. Sarap ng dinner namin. Oh. Kain. Dito na naman siya matutulog. Wala na naman tayong Ana tonight. Day. Say bye-bye, titas. Busy man siya. Uy, na siya gibuhat na. Naduy, tita! See you tomorrow! Nasa plus kami. Yes, bili ako ng tinapay. Ito naman yung avocado, oh. Pag €1.39 per piece. Kumusta naman? Kuha tayo ng isa. The next day.
Lakad na naman tayo for today's video. Chill lang ako. Naglalakad kanina kasi most of the time late yung bus ko. Sus, ginoo ko. Pagtingin ko sa puri na lang katingin ako. Pagtingin ko, hala, yung bus. Parating na yung bus. Takbo ako, guys. Buti nakita ako ng driver kaagad pa. Yun to yung gusto ko sa umaga. Na medyo, kasi these days, ang init na po dito. Pero sa umaga kasi maganda pa yung medyo malamig pa yung breeze pa. So, okay din maglakad. Siya lang ako ngayon maglakad papuntang work kay may time pa ako. Anyway, work muna ako, no? Ingat kayong lahat and enjoy kayo sa mga araw nyo. One eternity later. Hello, titas. Tapos na ako mag-work. Nagtingin-tingin ako doon sa shop after ng work and chika-chika with colleagues. Ngayon papunta na ako sa station kasi yung bus ko is in 15 minutes. Mainit na naman. Ang init. Ang ganda talaga dito. Lapit na tayo sa station. Uy, kainit. Grabe kainit. Mura nag-garden tanaw na akong backyard ay. Ani arang na ang itsura sa akong backyard. Akong saging char.